Sige, angat. Sige, dahan-dahan. Sige, huwag kang matakot. Nagawa mo na nga eh. Nagawa mo na. Ayan, Sige, nagawa mo na nga eh. Tapos dahan-dahan. Oh, dahan-dahan ka ngayon. Sa Buka. side. Hindi ko pa siya kaya. Sige O lang. sige, sige. Kung saan ka komportable. Dahan-dahan. Sige. Dahan-dahan sa side, dahan-dahan. Sige, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang sa side. Dahan-dahan lang. Yan. Sige. Sige, dahan-dahan. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Huwag mong hawakan. Huwag mo hawakan. Yan. Yan. Sige. Oh, kita mo? Nakuha mo? Oh. Hindi pa siya pwedeng bitawan ng bigla. Hindi, No? mahina pa okay yan. lang, okay lang, Mahina okay pa lang. yan. Okay lang. Para nga pong may Para bigla siyang, pa siyang para siyang may na- sugat pa sa